Mga island barangay sa Dagupan City, mas pinaiigting naman ang paghahanda sa kalamidad. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sa pagpasok ng panahon ng tag-ulan, puspusan ang isinasagawang disaster preparedness ng Dagupan City, partikular na ang mga kabilang sa island barangays. Sa Barangay Pugaro, pinaigting ang information dissemination, lalong-lalo na ang mga unang maapektuhan, ang mga nasa tabing ilog at mga malapit sa dagat. Ayon kay Pugaro Barangay Captain Nestor Victorio, bago pa ang parating na kalamidad, inaabisuhan ng mga residente na lumikas. Bigay po kami ng informasyon sa mga kabarangay po namin na sila'y lalo na yung mga nasa tabing ilog, tabing baybayin na dapat lumikas, pumunta sa mga mataas na building para sila ay hindi po mapahamak sa darating na kalamidad po. Patuloy din ang pagpapatay ng seawall upang maibsan ang epekto ng storm surge sa panahon ng bagyo. Yan ang umpisan po last year, bali biwok. Pangatlong pondo na po nila ito. Tapos lalagyan po ng piloti, tapos bibigyan din ng yung boulders na pinaka protection po niya. Dagdag pa rito ang pagtutuloy ng konstruksyon ng 4-story evacuation center na malaking tulong sa mga residente sa mga panahon ng kalamidad. Handa umanong tumulong ang Barangay Council sa mga kakailanganin ng kanilang mga kabarangay sa ganitong kalagayan ng panahon. Mangyari lamang silang makipag-ugnayan. Mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.